ka punta? Bawal lumabas. Sa classroom, may batas. Bawal lumabas o bawal lumabas. Pero pag sinabing, pag nag-comply ka na, bawal na lumabas. Pero kapag may ginawa ka, sa pinagbabawal nila, inayos mo yung law ng classroom nyo, at sinabmit mo ulit, ay pwede na pala ikaw lumabas. Sige, lumabas ka na. Sinira mo buhay ko. Yes! Sa classroom may bata.